Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Isa po ako sa inyong fan at palaging tagapakinig ng inyong mga kwento sa inyong YouTube channel. Nais ko rin po sanang maisadula nyo sa inyong programa po ang aming naging karanasan ng aking asawang si Danilo noong 1976 sa isang baryo po sa Antique. Siya nga pala, Kuya Bari, ako nga po pala si Paula. At ito po ang aking kwento. Ang pamilya namin noon ay pinaghihinalaang mula sa lahi daw ng mga aswang. Ito ang dahilan kung bakit marami sa mga kalugar namin ang umiiwas po sa aming pamilya. Noong bata pa po ako ay naging tampulan na din ako ng mga tukso at masasakit na salita ng mga kaklase ko. Walang araw na hindi ako ubu-ubing umiiyak dahil palagi akong pinagtutulungan ng ibang mga estudyante. May mga bata noon na talagang pisikal kung manakit. Tinutulak nila ako o kaya naman ay binabato ng mga bagay na gusto nilang ibato sa akin. May iba namang pabigla-bigla na lang akong sinasabuyan ng asin dahil naniniwala sila na aswang ako. At takot daw po ako sa asin. Pero kahit kailan, kahit ilang beses pa nila akong tapunan ng mga pangontra sa aswang, ay di naman ako natatakot. Nasasaktan po ako pero hindi ako natatakot, Kuya Bari. Masakit po na palagi na lang akong inaapi. At sa bawat pang-aaping ginagawa nila ay mayroon akong isang tagapagtanggol. Iyon po ay si Danilo na kinalaunan ay naging manliligaw ko. Ilang beses akong nag-aalinlangan na sagutin siya. Hindi dahil sa nangangamba ako na saktan din niya ako tulad ng iba, ngunit nag-aalangan ako dahil baka idamay siya ng mga tao na galit sa aming pamilya. Minsan nga, tinatanong ko siya kung di ba siya natatakot sa akin. Nakaupo kami noon sa itaas ng burol kung saan palagi kaming tumatambay kapag gusto namin ng katahimikan. Mula doon ay natatanaw namin ang kapatagang nasa ibaba. Magkatabi kaming nakaupo na halos kadikit na ang aming mga braso. Ramdam ko ang ibinubugang init ng kanyang balat. Ibinalik naman niya sa akin kaagad ang tanong at sinabing, bakit naman daw siya matatakot sa isang magandang dilag na katulad ko? Hindi raw kailanman siya naniniwala sa mga sabi-sabi ng mga taong naiinggit lamang sa aming pamilya. Mula naman daw kasi bata kami ay wala ni isa ang nagpapatunay na totoong aswang ako. At kung sakali man daw na totoo iyon ay hindi mahalaga sa kanya kung sino o ano ako. Basta ang mahalaga daw ay yung nararamdaman niya para sa akin. Mahal daw niya ako kahit sabihin pa ng lahat na ang buong angkan namin ay mga aswang. Agad akong napatingin sa kanya sa mga salitang kanyang binitawan. Bakas ko ang katapatan sa gwapo at maamo niyang mukha. Alam mo, handa akong magpakain sa iyo kung totoo mang aswang ka. Ang tanong kakainin mo ba ako? Tugon niya na may nakakalokong ngiti. Katakot-takot na irap ang naging tugon ko sa kalokohan ng lalaking ito. Ibang kain ata ang nasa utak ng mukong ito. Masaya ang naging takbo naman ng aming pag-uusap hanggang sa naalala kong bigla si Samantha. Tumigil siya sa pagsasalita at tumingala sa itaas. Isang buntong hininga ang kanyang pinakawalan. Si Samantha, Kuya Bari, ay kababata po rin namin na lantad ang pagkagusto sa kanya. Palagi nitong ibinibida sa eskwelahan na siya nga ay nobya nga ni Danilo kahit ang totoo ay wala naman talaga silang relasyon. Sino ba naman kasi ang hindi magkakagusto sa kababata kong si Danilo? Kuya Bari, matangkad, matipuno, masipag at higit sa lahat ay napakagwapo po.
Halos lahat yata ng mga kababaihan sa paaralan namin noon ay nagkakagusto sa kanya. Pero agad na dumidistansya dahil nga kay Samantha. Maimpluwensya po kasi ang pamilya nila. Apo siya ng kapitan sa aming barangay at mayroon pang tiyuhin na pulis. Kung kaya't walang may gustong kumontra sa lahat ng gustuhin niya. Pero hindi lang yun ang dahilan. Tulad namin ay pinagbibintangan rin ang pamilya nila na mula sa pamilya ng mga aswang na kung tawagin ay maranhig. Kuya Bari, ang maranhig po ay isang uri ng aswang na muling nabuhay pagkatapos ng kamatayan. Sa pagbangon mula sa libingan, ang mga maranhig na ito ay nakatago sa kakahuyan at namumuhay bilang mga maninipsip ng dugo. Sa gabi ay pumupunta sila sa mga kalapit na barangay upang biktimahin ang mga residente gamit ang kanilang matatalim at matutulis na dila. Maaari ding maging maranhig ang ilang mga yumaong tao kung mayroon itong unfinished business o pinaslang at bumalik para makapaghiganti. Pero hindi daw takot si Danilo kay Samantha. Mas natatakot daw siya kung babasti din ko. Tinitigan niya ako at hinawakan ang aking mga kamay. Nalulunod ako sa paraan niya ng pagtitig sa akin, kaya itinuon ko na lamang ang aking paningin sa nagkukulay kahel na kalangitan. Ilang minuto lang at tuluyan ng babalutin ng dilim ang paligid. Binawi ko ang aking kamay, sabay aya na lamang sa kanya na kami umuwi na. Tatayo na sana ako at akmang aalis na, pero naramdaman ko ang kanyang kamay na pumigil sa kanan kong braso. Bigla akong napalingon sa kanya. Pwede bang samahan mo muna ako kahit ilang saglit lang? Napahinto ako dahil sa tinuran ni Danilo at akma ko sanang pagtalikod nang mapagmasdan ang mapupungay niyang mga mata. Napaisip bigla ako kung matatanggihan ko ba ang ganitong kagwapong pagmumukha. Kuya Bari, talaga para akong nahihipnotismong napatianod na lamang sa gusto niyang mangyari. Kaya noong hilahin niya ang braso ko upang muling umupo, ay hindi sinasadyang sa kandungan niya ako paupong bumagsak. At pagkatapos ay sinabi niya sa akin na humiga ako sa kanyang kandungan. Nalanghap ko ang mabango at mainit niyang hininga na tumatama sa aking balat. Ganoon din ang makailang beses na pagtaas-baba ng kanyang Adam's apple. Pakiramdam ko ay nag-init ang magkabilaan kong pisngi. Hindi ko talaga maiwasang mapatitig sa mapupulay niyang labi. Nanuyo bigla ang aking lalamunan sa uhaw, kaya hindi ko napigilang mapaawang ang aking bibig na siya namang naging malaking pagkakamali ko. Naramdaman ko na lamang ang mabini niyang halik. Nagulat man at halos parang tinambol ang aking dibdib sa matinding emosyon dulot ng kapangasan ni Danilo, ay hindi ko siya magawang itulak. Kay lambot at kay tamis ng kanyang labi na siyang tumutupok sa aking katinuan. Marahan kong ipinikit ang mga mata ko upang namnamin ang tamis ng unang halik na iginawad niya sa akin. Parang nasa langit ang aking pakiramdam ng mga sandaling iyon, kaya wala sa wisyong naiyakap ko sa kanyang ulo ang aking mga braso. Nasa ganoon kaming ayos ng isang nakakabinging sigaw ang gumulat sa amin. Isang galit na Samantha ang nagsisigaw na kanina pa pala nasa aming likuran nang hindi namin namamalayan. Nanlilisik ang kanyang mga mata habang dinuduro kami. Agad kaming napatayo naman ni Danilo dahil sa gulat.
Napasiksik naman ako sa tabi ni Danilo at napakapit sa kanyang bisig dahil sa takot. Samantha, walang kasalanan dito si Paula ha? Nauutal na wika ni Danilo. Oo Paula, mahal namin ang isa't isa. Sabi ko naman kay Paula. Sinabi nitong pagsisisihan daw namin ni Danilo ang aming ginawa sa kanya. Pinagmukha daw namin siyang tanga. Ano Samantha? Paano naman nangyari yun? Kahit kailan, wala naman tayong naging relasyon at wala kang karapatang magalit ng ganyan. Punong-puno ng galit at halos magsilabasa ng mga litid ni Samantha sa kanyang liig habang nakatitig siya sa aming dalawa. Pareho kaming hindi umimik ni Danilo. Pinakiramdaman kung gagawa ng marahas si Samantha. Ngunit nanatili lamang siyang nakatayo, nakatingin at lumuluha. Maya-maya ay nagbanta siyang hindi raw kami magiging masaya ni Danilo, na gagawin niya ang lahat para masira kaming dalawa. Mabilis niya kaming iniwan. Sakto rin na tuluyang bumalot na ang dilim sa buong paligid. Gumapang ang takot sa aking balat. Iba ang galit na nabasa ko sa mukha ni Samantha. Hindi ko maipaliwanag pero kinikilabutan talaga ako. Agad nagboluntaryo si Danilo na ihatid na ako sa amin. Pumayag naman ako dahil kakaiba na ang nararamdaman ko ng mga oras na iyon. Nang makarating na kami sa bahay, agad siyang nagpaalam. Ngunit nang papasok na sana ako ay nabigla ako nang bigla siyang nagnakaw ng isang halik sa aking pisngi. Nagpaalam kami sa isa't isa ng masaya. Nakangiti naman akong pumasok sa loob ng bahay namin. Pinagbuksan ako ni tatay ng pintuan, ngunit laking gulat ko nang makita ang pagkadisgusto sa muka ng ama ko. May nababanaag akong galit na may halong pagkadismaya. Agad akong nagpaliwanag sa kanya at ang sabi ko'y kasintahan ko po si Danilo. Ngunit mas lalo siyang nagalit lamang nang sabihin ko sa kanya ang tungkol sa amin. Hindi ko raw alam ang pinapasok ko. Sinubukan ko namang ipagtanggol ang relasyon namin ni Danilo kahit medyo nangangatog ang aking mga tuhod dahil sa matinding kaba. Gulo raw ang pinasok kong iyon dahil batid pala nito ang tungkol kay Samantha at Danilo. Nagbabala siya sa akin na hindi madaling kalaban ang pamilyang iyon. Dahil kung hindi man daw totoo ang tsismis sa amin ng pagiging aswang namin, ay papaano naman kung totoo sa pamilya nila Samantha? Ipanalangin ko na lamang daw na walang mamatay sa pamilya nila dahil kung hindi ay malalagot ako at tiyak na kapahamakan ang aabutin ko. Bigla akong kinabahan sa tinura na iyon ng aking tatay. Dahil kung totoo man na wala kaming lahing aswang, ay hindi ako makakalaban sa isang maranhig. Kahit ilang beses ko pang sabihin kay tatay na wala namang kaming kasalanan kay Samantha, ay paulit-ulit pa rin ang kanyang naging mga paalala. Napayakap ako sa aking sarili nang makaramdam ng kilabot sa mga sinabing iyon ng aking ama. Wala mang hanging pumapasok sa loob ng bahay ay para akong nanlamig. Napaisip ako. Hanggang sa kinabukasan ay nagulantang ako sa balitang kinitil ni Samantha ang sariling buhay sa pamamagitan ng pagbibigti. Kahit anong tanggi ng aking isipan na wala akong kasalanan kay Samantha, ay alam na alam kong kami ni Danilo ang posibleng dahilan ng kanyang pagbawi sa sarili niyang buhay. At dahil sa nangyari nga ay binala ko sanang puntahan ng aking nobyo, pero palabas pa lang ako. Nakita ko siyang papalapit sa akin. Tinawag niya ang aking pangalan. Pagkakita ko sa kanya, Kuya Bari, agad ko siyang niyakap.
Hindi ko na napigilan pa ang sunod-sunod na pagpatak ng mga luha ko at siya namang paglitaw ng aking ama mula sa likuran ng aming bahay. Agad niya kaming tinawag at mayroon daw kaming pag-uusapang tatlo. Nakita ko siyang may hawak-hawak na isang malaking boteng may laman na kung anong kulay itim na likido. Nagtataka man ay sumunod na lang kami ni Danilo sa loob ng aming bahay. Ito na nga ba ang kinatatakutan ko? Nagpakamatay ang dalagang yun para makapaghiganti. Nakamata lang si Danilo kay tatay. Halatang hindi nauunawaan nito ang ibig sabihin ni tatay. Agad kong tinanong kung papaano kami makakaiwas sa paghiganting nakatakdang maganap. Gumapang ang kilabot sa buo kong katawan nang sumagot ang aking ama habang inaayos ang mga kung ano-anong gamit sa ibabaw ng lamesa. Makailang beses ding napalunok ng sariling laway si Danilo, dala ng tensyong namamayani sa pagitan naming tatlo. Totoo po ba ang sabi-sabi tungkol sa pamilya nila Samantha? Tanong ni Danilo. Hindi ninyo kilala ang pamilya ng babaeng naagrabyado nyo. Hindi lang sila basta-basta pamilya ng mga maranhig. Sagot naman ni tatay. At nagsimula nang magkwento si ama. May pagkasatanista di umano ang namayapang lola ni Samantha na si Nana Igna. Isa sa mga anak nitong si Pura ang umibig daw noon sa isang lalaking taga Maynila na isinama ng kaibigan nito upang magbakasyon dito sa aming lugar. Huli na nang malaman ni Pura na may asawa iyong lalaki. May nangyari na sa kanila at nagbunga ang pagkakamaling iyon. Sa galit ni Pura, kinitil niya ang kanyang sariling buhay at maging ang sanggol sa kanyang sinapupunan ay idinamay daw nito. Dahil sa nangyari, nilamon ng galit ang puso ni Nana Igna kaya nagawa nitong makipagsundo sa demonyo upang maipaghiganti ang nangyari sa kanyang anak. Binigyan di umano ito ng demonyo ng mga sangkap para makalikha ng isang likidong ipapatak lang sa bibig ng bangkay ni Pura upang sa unang gabi ng kamatayan nito ay sasanib umano dito ang demonyo na siyang maniningil sa lalaking nanloko dito. Napatay po ba yung lalaking nanloko kay Pura? Tanong ko sabay hinawakan ko ang kamay ni Danilo. Ramdam ko ang panlalamig ng kanyang palad kaya marahan ko itong pinisil para iparamdam sa kanya na kaya namin ito. Bagaman alam kong pati ang mga kamay ko ay nanlalamig na rin dahil sa tindi ng aking kaba. Anak, hindi. Walang paligoy-ligoy na sagot ni ama bago itinaas ang boteng naglalaman ng kulay itim na likidong nakita kong bitbit nito kanina. Natuon doon ang paningin namin ni Danilo. Iyon daw ay isang potion na ginawa upang makaiwas sa isang maranhig. Magsisilbi umano itong tagabulag sa mata ng isang tunay na maranhig. Nang buksan ni ama ang takip ng bote, may kung anong hatid na masangsang na amoy na lumabas mula rito. Kapwa kami napatakip ng ilong ni Danilo. Napakabaho nun at talaga namang nakakasulasok ang amoy. Agad ay tinuro sa amin ni tatay kung papaano gamitin ang potion na iyon. Kailangan niyong alamin kung saan ilalagak ang bangkay ni Samantha. Ayon sa aking ama, maaari daw iiwanan ng pamilya ni Samantha ang bangkay nito kung saan at sa pagsapit ng 12:00 ng gabi, babangon di umano ito upang tugisin ang mga taong nanakit dito at kami iyon ni Danilo. Gabi-gabi raw itong babangon hanggang hindi daw nito kami napapatay. Ngunit sa tulong ng posyon na ibinigay ni ama ay maaari daw
hindi kami matagpuan ni Samantha. Nagmanman kami sa pamilyang iyon, Kuya Bari, at hindi rin mahirap malaman ang mga nangyayari sa aming barangay dahil iyon at iyon din ang naging usapan ng mga tsismosa sa aming lugar. Dinala daw nila ang bangkay ni Samantha doon sa isang maliit na kubong nakatayo sa gitna ng kanilang bukid. Kaya naman kinagabihan bago maghating gabi ay tahimik kaming pumunta roon para magbantay. Walang katao-tao sa lugar na iyon, Kuya Bari, kaya malaya din kaming nakapaghukay ng lupa para doon ililibing si Samantha. Kailangan daw kasi naming maibaon si Samantha pagkatapos itong maging isang maranhig. Ngunit maghihintay kami sa pagbabalik nito bilang bangkay bago sumapit ang araw sa silangan. At doon namin gagawin ang ritual ng paglilibing sa isang maranhig upang matahimik na ito at di na makapanakit ng tao o makapaghiganti sa taong nanakit sa kanya. Habang naguhukay si Danilo ay naalala niya ang posyon na ibinigay ni tatay. Sabi niya ay ako na lamang ang gumamit nun. Siyempre, Kuya Bari, gusto ko ring magamit niya iyon upang maging ligtas siya sa kamay ng aswang na iyon. Subalit nag-aalangan kasi siya na baka mamaya ay magkulang daw. Hindi raw niya maaatim na masaktan ako ng isang aswang. Noong malapit nang sumapit ang 12:00 ay nagsimula na akong magpahid ng langis na bigay ni tatay. Halos masuka kami sa amoy nun. Napakalansa na hindi namin mawari talaga ang amoy. Nakapagtatakang hindi man lang nangalahati ang posyon nang ako ay matapos. May natira pa at sapat na iyon para sa aming dalawa, Kuya Bari. Katulad ko, binuhusan din niya ng posyon ang buo niyang katawan. Tiniis na lamang naming dalawa ang nakasusulasok nitong amoy. Pagkatapos ay saka kami pumasok sa loob ng kubo kung saan nadatnan namin ang bangkay ni Samantha na padapang nakalapag sa sahig na may kung ano-anong mga damo-damong nakalatag dito palibot at naiilawan ng sinag mula sa bilog na buwan na tumatagos sa nakabukas na bintana. Nangangatog na naupo kami sa tabi ng bangkay na iyon at naghintay ng mga susunod na mangyayari. Ayon kay tatay, mabubuhay daw ang bangkay na iyon at magbabago ng anyo. Hahanapin kami saang manglupalop kami magtago. Pero dahil nga sa posyong nasa aming katawan ay hindi niya kami makikita ni maaamoy dahil ang amoy namin sa pagkakataong iyon ay magiging kasing amoy daw ng kanyang katawan. At wala kaming pagpipilian kung hindi ang magtago sa loob ng kubong iyon kung saan maikukubli ng sarili niyang amoy ang aming amoy. Magsisimula na. Handa ka na ba, Paula? Tanong sa akin ni Danilo. Tumango ako at pilit na itinatago ang takot na kanina pa namamahay sa dibdib ko. At hindi nga siya nagkamali, Kuya Bari, dahil ilang segundo lang nang maramdamang kong gumalaw at tila lumalaki ang bangkay ni Samantha, kasunod ang nakakakilabot na singasing na animoy mabangis na leon na nagmumula rito. Unti-unting bumangon ng bangkay at isinisigaw nito ang galit niya sa aming dalawa ni Danilo. Pinigilan ko ang sariling mapasigaw sa sobrang takot, Kuya Bari. Ngunit totoo nga, totoo ang bisa ng posyon. Hindi naramdaman ng halimaw na naroon lamang kami sa tabi niya. Sumigaw ito ng sumigaw na nagsasabing hahanapin daw niya kami at papatayin pagkatapos ay uungol ito ng walang katapusan. Nang magsimula siyang humakbang ay pigil na pigil ang hininga naming dalawa ni Danilo.
Umusal na ako kaagad ng sunod-sunod na dasal na sana matapos na ang katatakutang iyon at muli na siyang matulog upang maisagawa na namin ang ritual ng pagpapatahimik sa isang maranhig. Mabilis ang naging paghakbang ng aswang palabas ng kubong iyon. Lumabas na siya para kami ay hanapin at patayin. Pakiramdam ko po ay napakahaba talaga ng gabing iyon, Kuya Bari. Tahimik lang kaming naghintay ni Danilo ng tamang pagkakataon. Walang may gustong magsalita sa aming dalawa. Hanggang sa hinawakan niya ang aking kamay, sabay sabing matatapos din ang lahat. Sumandal naman ako sa kanyang balikat. Nasa ganoong posisyon kami nang marinig na din namin sa wakas, pagkaraan ng ilang sandali, ang tilaok ng mga manok. Hudyat na malapit nang matapos ang gabi at papasikat na ang araw. Ito rin ay isang magandang palatandaan na magtatapos na sa gabing iyon ang paghihiganti ni Samantha. Isang klase ng paghihiganti na wala namang kaming ginawang kasalanan. Hanggang sa muli na nga naming naamoy ang paparating na aswang. Ngunit bago pa siya nakabalik sa higaan nito ay narinig kong umiiyak si Samantha. Pagkatapos nun ay bumalik na sa pagiging ordinaryong bangkay ito. Wala na ang maranhig. Mabilis kaming tumayo ni Danilo at kinuha ang kahoy na krus, saka mabilis na itinarak sa likod ni Samantha. Ilibing na natin siya bago pa sumapit ulit ang gabi, sabi nito sabay buhat sa katawan ni Samantha. Muntik pa nga niya iyong nabitawan dahil sa bigat. Mabuti na lamang at naging maagap ako. Tinulungan ko na siyang ilabas ang bangkay ni Samantha. Ililibing na sana namin siya, ngunit biglang tumigil si Danilo nang maisip na baka raw hindi magandang ideya ang paglilibing lamang sa aswang na si Samantha. Dahil baka raw madiskubre kaagad ng kanyang pamilya iyon, ay baka hukayin lang ang bangkay at alisin na ang krus na nakatarak sa likod nito. Sinabi nitong baka mas maganda kung sunugin na lang namin ang bangkay. Kung kaya't ganoon na nga ang ginawa namin, Kuya Bari. Napagpasyahan naming sunugin na lang si Samantha kasama na ang kubo na kinalalagyan niya. Ibinalik namin sa kubo si Samantha. Sa kalagitnaan ng pagsusunog namin sa bangkay ay may nakabibinging hiyaw ang aming narinig na parabang galing sa ilalim ng lupa, kasunod ang muling pag-alulong ng mga aso sa paligid. Napayakap ako kay Danilo. Huwag kang mag-alala, wala na si Samantha. Kita ko ang panunubig sa gilid ng mga mata ni Danilo nang siya ay magsalita. Nang tignan ko ang dako ng silangan ay ganoon na lamang ang pagluwag ng aking dibdib nang makita ang unti-unting pagsilay ng liwanag. Doon na ako napaluhod sa lupa at napahagulgol ng iyak. Wala na si Samantha at ang aswang na maranhig. Hindi ko po akalaing makakaligtas kami sa ganti ni Samantha. Barahan naman akong niyakap ni Danilo para pakalmahin. Agad ay inaya na niya akong umuwi dahil baka raw nag-aalala na si tatay sa aming dalawa. At kailangan na rin naming umalis dahil baka abutan pa kami ng pamilya ni Samantha. Habang papasok kami sa bakuran ay narinig ko ang malalakas na paghinga ni tatay. Agad bumundol ang kaba sa aking dibdib dahil doon. Biglang pumasok sa isip ko na baka ito ay sinaktan ni Samantha. Nadatnan namin sa loob ang naghihingalong itsura ni ama habang nakabulagta sa may sala. Iyak naman ang iyak ang aking ina na naroroon sa tabi ni tatay. Agad naming dinaluhan si tatay pero agad itong binawian ng buhay. Sabi ni nanay ay may aswang daw na gumambala sa kanila noong gabing iyon. Nakipaglaban daw si tatay
at ginawa daw nito ang lahat pero sadyang malakas daw ang aswang kaya natalo si tatay. Ang totoo niyan, Kuya Bari, si tatay ay isang mahusay na manggagamot sa dati nilang lugar sa Siquijor. Ngunit dahil sa pagtalikod niya sa pagiging isang albularyo, dahil iyon ang ginusto ng nanay ko, ay humina ang kanyang kapangyarihan at kaalaman tungkol sa panggagamot at maging sa pakikipaglaban sa mga di pangkaraniwang nilalang na namamayani sa mundong ibabaw. Bagamat nasaktan ng matindi si tatay, hindi naman ito hinayaan na maging ang aking nanay ay madamay sa pagwawala ng maranhig. Namatay ang tatay ko, Kuya Bari, dahil sa mga malalaking sugat na ginawa ng aswang sa kanya. Dahil sa nangyaring iyon, naging bukas sa mga tao sa barangay namin na hindi nga totoo ang tsismis tungkol sa aming pamilya. May nakakita kasing kabarangay namin sa aswang na sumugod sa bahay namin noon. At nakita nito kung papaano ito labanan ni tatay gamit lamang ang sarili niyang lakas. Akala nga daw niya noon kung totoong aswang daw si tatay ay maaari itong makipagtagisan ng lakas pero hindi raw nangyari ang kanyang inaasahan. Sa pagkamatay po ni tatay, natapos ang mga di magagandang usapin tungkol sa aming pamilya. Hindi na kami nilalayuan ng tao at magmula noon ay mga ordinaryong kababaryo na lang kami sa kanila. Hindi na ako kinukutya at mas lalong hindi na ako kinatatakutan dahil malinis na ang aming pangalan. Samantala, ang pamilya naman ni Samantha ay ng ibang bayan na simula nang matagpuan sa bukid ang natupok na bangkay ng kanilang anak. Kumalat na rin kasi ang balitang nagpapatunay ng tunay nilang katauhan sa baryo. Dahil ayon din sa nakakita ng buong pangyayari ay narinig daw nitong tinatawag ni tatay ang aswang sa pangalan nito. Kaya naniwala na ang lahat na sina Samantha at ang buong angkan nito ang aswang na dapat katakutan sa aming baryo. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Sana po ay mabasa niyo rin po ito sa mga darating na araw. Maraming salamat po at mabuhay po kayo. Lubos na gumagalang, Paula. Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo itong naging karanasan ng aking ina at tiyahin nang minsan silang makipista. Itago niyo lang po ako sa pangalang Maricel. Ang ina ko naman po ay tawagin na lang nating Mabel at ang aking tiyahin naman po ay tawagin na lang nating Daisy. Noong mga panahong nangyari ang karanasan nilang dalawa ay dalaga pa lang po sila. Sa kadahilanang iyon, nahilig sila noon sa paglalakwatsa at pakikipista sa mga karatig bayan o kaya sa lugar na kung saan ay alam nilang nagdiriwang ng kapistahan. Isang beses nga noon ay niyaya ni Tia Daisy ang aking ina na pumunta sa baryo na medyo may kalayuan. Mabel, makipista kaya tayo? May alam akong baryo na magdidiwang ng kapistahan nila sa susunod na Biyernes eh. Anyaya ni Tia Daisy sa aking ina. Nagdadalawang isip naman noon ang aking ina kung sasang-ayon ba siya sa kagustuhan ng kanyang kapatid kaya tinanong pa niya ito. Daisy, hindi ba masyadong malayo naman ang baryong yun? Wala tayong kakilala sa lugar na yun eh. Tsaka baka kung ano pang mangyari sa atin doon. Saad ng aking ina. Napatawa naman sa kanya si Tia Daisy at saka sinabi sa aking ina ang mga katagang, "Naku naman, ikaw talaga, ilang baryo na ang narating natin sa pakikipista kahit wala tayong kilala. Hindi tayo napapahamak, di ba?
Ngayon ka pa magdadalawang isip na sumama sa akin? Tanong pa nito sa kanyang kapatid. Kung kaya't walang nagawa ang aking ina kung hindi ang sumang-ayon na lang kay Tia Daisy. Nang dumating na nga ang araw kung saan tutungo na sila sa baryong iyon, ay nakaramdam pa ang aking ina ng hindi maganda. Ayon sa aking ina, noong mga oras daw na papalis na sila sa kanilang bahay, ay bigla na lang siyang kinabahan. Daisy, huwag na lang kaya tayo tumuloy. Kinakabahan ako eh. Kabadong sabi ng aking ina sa kanyang kapatid. Napatingin naman sa kanya si Tia Daisy at napailing. Ay sus Mariosa, ano ka ba? Nakabihis na tayo kung kailan naman tayo aalis eh. Saka ka naman magbabago ng isip mo. Tara na, baka makita pa tayo ni nanay eh. Inis namang wika ni Tia Daisy sa aking ina. Kaya sumunod na lang siya sa kanyang kapatid. Iwinaksi na lang ng aking ina ang kung anumang kabang nararamdaman niya. Nagpatuloy sila sa kanilang planong pumunta at makipista sa baryong sinasabi ni Tia Daisy. Makalipas daw ang humigit kumulang 2 oras na pagbabiyahe ni na Tia Daisy at ng ina ko, ay narating nila ang baryong iyon. Bago pa daw sila iwan ng driver na sinakyan nilang habal-habal, binalaan pa sila nito. Mawalang galang na po no, paalala lang po ito. Huwag po kayo sanang magpagabi. At isa pa po, kung kakain man kayo, siguraduhin yung hindi kayo kakain ng handa nilang dinuguan. Iyon ang mga katagang sinabi ng driver sa kanila. Tatanungin pa sana ng aking ina kung bakit niya nasabi ang bagay na iyon, ngunit mabilis namang pinaharurot ng driver ang kanyang motorsiklo. Nang maiwan nga silang dalawa, nagpatuloy na lang sila sa kanilang paglalakad. Nakaramdam ng kaba ang aking ina noong may mga nakasalubong silang mga iilang taong kakaiba ang titig sa kanila. Hindi rin mawala sa kanyang isipan ang sinabi ng driver kanina. Daisy, umalis na lang kaya tayo sa baryong ito. Kinakabahan talaga ako. Wika ng aking ina kay Tia Daisy. Napatingin naman sa kanya ang kanyang kapatid at magsasalita na sana ito, ngunit hindi nito naituloy pa dahil may isang matandang lalaki ang biglang tumawag sa kanilang dalawa. Mga ining, anong ginagawa niyo riyan? Bakit nasa labas kayo ng bahay? Bakit hindi na lang kayo dumiretso sa aming bahay? Tanong ng matandang lalaki sa kanilang dalawa. Napatingin naman silang dalawa sa lalaking iyon. Papalapit iyon sa kanila habang nagpapalinga-linga sa kanyang paligid. Noong makalapit na ang matanda sa kanila, inanyayahan sila nito na tumungo sa kanilang bahay. Maglalakad na sana sina mama nang may makita silang 2 lalaking sasalubong sa kanila. Nang magkasalubong na nga ang mga ito, ay huminto ang 2 lalaki. Kaya napahinto na rin sina mama at ang matandang lalaki. Nakita pa ng aking ina kung papaano nagkatitigan ang matandang lalaki at ang 2 lalaking nakasalubong nila. Mang Dado, mukhang may bisita kayo ah. Mabuti pa siguro bago mo sila papuntahin sa bahay ninyo ay dumaan muna kayo sa bahay namin at kumain roon. Mukhang gutom na itong mga bisita mo kasi. Nakangiting wika pa ng isang lalaki. Napalingon naman ang matandang lalaki kina mama at saka nagwika. Sige, pero wag niyong gagalawin ang mga batang ito kung hindi ako ang makakala. Hindi na natapos ng matandang lalaki ang kanyang sasabihin dahil tumawa ang 2 lalaki at saka patango-tangong nakatingin sa matanda. Nauna na ring maglakad ang 2 lalaki kaya sumunod na lang din sina mama kasama pa rin ang matandang lalaki.
habang naglalakad na sila patungo sa bahay ng dalawang lalaki. Panay ang paglingon ng matandang lalaki kina Mama na animoy may gusto itong sabihin sa kanila. Dahil doon, lumapit sina Mama sa matandang lalaki. Nang makalapit na sila, may ibinulong nga sa kanila ito. Maghihintay ako sa inyo sa labas ng bahay nila. Kumain lang kayo dun ha, at huwag kayong kakain ng ulam, lalo na yung dinuguan na handa nila. Wika ng matanda kina Mama. Kahit nagtataka man, tumango na lang sila. Magtatanong pa sana ulit sila Mama sa matandang lalaki, ngunit nasa harap na sila ng bahay ng dalawang lalaki. Dahil doon, naglakad na lang sila papasok rito. Mamaya ko nasasabihin sa inyo ang dahilan. Basta ang sinabi ko sundin ninyo iyon. Pahabol na wika naman ng matanda kina Mama. Noong makapasok na naman sila sa bahay ng dalawang lalaki, nakita kaagad ng mga ito ang napakaraming handa ng pamilyang iyon. Napakasasarap. Natakam pa nga ang aking ina, ngunit naalala nito ang sinabi ng matandang lalaki. O sige na mga ining, kain na. Kumain na kayo ha. Masarap ang aming mga ulam, lalo na ang dinuguan. Naku, tikman nyo, napakasarap niyan. Wika ng matandang babae habang nakangiti sa aking ina at kay Tia Daisy. Nagkatingin na naman ang aking ina at si Tia Daisy bago kumuha ng plato at ng kanilang makakain. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. O tandaan mo yung sinabi ng matandang lalaki huwag nating kakainin yung dinuguan. Bulong pa ng aking ina kay Tia Daisy. Marami ding prutas na nakahain sa hapagkainan, kung kaya't iyon muna ang kanilang inuna. Siguro mas maganda, wag na rin natin kainin yung ibang ulam. Wika ng aking ina kay Tia Daisy. Tingin ko tama yung Mama para sigurado ito munang mga prutas na lang ang kainin natin, tapos umalis na tayo. Dagdag pa nito. Napatango naman si Tia Daisy sa aking ina, at para hindi mahalata sina Mama sa kanilang planong iyon ay kumuha din sila ng mga ulam. Nang matapos sa kanilang pagkuha, pinaupo sila sa upuan at nagsimula na silang kumain. Mabuti na nga lang Kuya Bari at hindi daw sila binantayan ng mga taong naroroon habang sila ay kumakain. Dali-dali namang kinain ni Mama ang mga prutas na nasa plato nila. Hindi na nila ginalaw pa ang mga ulam na kinuha nila. Ilang sandali pa, may lumapit kina Mama. Ito mga ining, masarap itong dinuguan namin. Ito ang hinahanap-hanap dito tuwing kapistahan dito sa aming lugar. Nakangiting wika ng isang matandang babae sa aking ina. Wala namang nagawa ang aking ina kung hindi ang kunin ang dinuguang ibinigay sa kanila ng matandang babae. Iniwan din sila nito nang makakuha na sila noon. Nagpalinga-linga naman sina Mama upang tignan kung may nakatingin sa kanila. Noong walang may nakatingin sa kanila, dahan-dahan nilang itinapon sa lupa ang dinuguang hawak nila. Tinabunan din nila iyon ng lupa para kahit papaano ay hindi mahalatang may itinapon sila. Sakto namang naitapon na nila ang dinuguan nang makabalik ang matandang babae. Nagpanggap na lang silang busog na busog sila dahil sa kinain nila. Napatingin pa ang matandang babae sa kanila dahil hindi nila naubos ang ulam na nasa plato nila. Nagdahilan na lang silang busog na sila dahil sa dinuguang kinain nila.
Ay naku, pasensya na po, hindi na po namin nakain tong iba eh. Masarap po kasi yung dinuguan nyo, kaya po agad kaming nabusog. Pagkukunwaring masayang wika nilang dalawa sa matandang babae. Hindi nagtagal, nagpasalamat ang mga ito sa pamilyang iyon at saka nagpaalam na. Naghintay nga sa kanila si Mang Dado nang makalabas sila sa bahay na iyon. Kaagad naman silang tumungo sa bahay ng matandang lalaki. Nung nasa loob na sila ng bahay, ay kinausap sila nito. O mga ining, kumain ba kayo ng dinuguan o kahit na anong ulam na inihanda nila? Pabulong na tanong ni Mang Dado sa aking ina. Hindi po, Mang Dado. Hindi po kami kumain ng ulam at saka inalok po kami ng dinuguan pero hindi namin kinain. Tinapon po namin sa lupa, saka tinabunan. Sinabihan naman sila ni Mang Dado na wag lakasan ang mga boses nila dahil baka may makarinig sa kanila. Dahil sa kuryosidad ng aking ina, napatanong ito kay Mang Dado. Mang Dado, may tatanong lang po ako. Kami po kasi makikipista. Gusto lang naman po namin kumain. Ano po ba ang problema, Mang Dado? Tanong nito. Ay nako, mga ining, hindi na sana kayo pumunta dito. Nanganganib kayo rito kung hindi pa kayo aalis. Kaya ako kayo nilapitan kanina dahil nakutuban kong mga dayo kayo. At alam kong hindi kayo taga rito. Hindi nyo ba alam? Mga aswang ang mga tao rito. Gusto nila kayong biktimahin kung sakaling tumagal kayo rito. Kaya umuwi na kayo ngayon din. Pabulong pang wika ng matanda sa kanila. Sinabi din ng matandang lalaki kung bakit bumubulong siya dahil malakas ang pandinig ng mga aswang lalo na at Biyernes ang araw na iyon. Tinanong naman ng aking ina ang tungkol sa pagkain at nagulat sila sa naging tugon ng matanda sa kanila. Hindi karni ng hayop ang inihahanda nila dahil karni iyon ng mga tao. Ang dinuguan naman nila ay lamang loob ng mga tao at saka dugo ng tao. Nalaki ang mga mata ng aking ina. Napatakip sila ng kanilang bibig dahil sa kanilang nalaman. Nakaramdam sila ng takot kung kaya sinunod nila ang sinabi ni Mang Dado na umalis na sa lugar na iyon. Kinilabutan sila nung mga oras na iyon at takot na takot ang magkapatid. Hinatid naman sila ni Mang Dado at hinintay daw na makasakay sila ng habal-habal bago ito umalis. Napalingon pa daw sila noong makasakay na sila ng habal-habal at nagtaka dahil mabilis ding nawala si Mang Dado. Hindi man nila alam noon kung saan nagpunta ang matanda, ngunit laking pasasalamat nila rito dahil kung wala si Mang Dado, marahil nabiktima na sila sa mga ulam na handa ng pamilyang iyon, lalong-lalo na ang kanilang handang dinuguan sa kanilang kapistahan. Magmula noon ay natakot na ang magkapatid na makipista sa mga baryo na hindi nila alam o wala silang kakilala. Ayon kasi sa aking ina, Kuya Bari, noon daw kasi malaya ang sino man na makikain sa kahit kaninong bahay basta daw araw ng kapistahan. Kahit hindi mo pa kakilala ang taong pupuntahan mo, pwedeng-pwede daw. Lahat daw ay malayang makisalo sa kanilang mga handa. Ito daw kasi ay isang uri ng pasasalamat dahil sa mga biyayang natamo nila sa buong taon. Ngunit sa pagkakataong iyon ay naging malaking aral sa magkapatid, lalong-lalo na kay Tia Daisy. Magmula noon, ipinangako nila sa kanilang sarili na hinding-hindi na nila muling uulitin pa ang ginawa nilang pagpunta
at pagdayo sa isang kapistahan kapag wala silang kakilala. Isang pangyayari na hindi na nila malilimut-limutan pa, na muntik na silang mabiktima dahil lang sa handaan, lalong-lalo na sa inalok sa kanilang dinuguan mula sa fiesta. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po. Lubos na gumagalang, Maricel. Isang magandang araw po, Kuya Bari, at pati na rin sa ating mga tagapakinig. Itago mo na lang po ako sa pangalang Arnulfo. Gusto ko lamang ibahagi ang karanasan nang minsang dumalaw ako sa bahay ng kinakasama ko. Nangyari po iyon noong hihingin ko pa lamang ang kamay ni Elaine. Gusto na kasi naming magpakasal. Noong panahon na iyon, Kuya Bari, ay 8 years na rin kaming magkasintahan. Parehas naman kaming may maayos na trabaho at medyo malaki na rin ang ipon namin sa bangko. Kaya napagkasunduan naming lumagay na sa tahimik at bumuo ng sariling pamilya. Kaya yun nga, nagdesisyon kaming pumunta sa Davao para lang pumunta sa probinsya kung saan lumaki si Elaine. Excited po ako noon na medyo kinakabahan din. Ngayon ko palang kasi makikita ang nanay niya. Naku sus, huwag kang kabahan mahal, hindi naman nangangagat si nanay. Pabirong sabi ni Elaine. Namatay ang tatay ni Elaine noong high school siya. Simula noon ay nanay na niya ang nagtaguyod sa kanilang dalawa. Napaaral siya nito hanggang mag-high school. At dahil matalino, nakakuha ng scholarship sa isang kolehiyo dito sa Maynila si Elaine. Agad nakapagtapos at ngayon ay mataas na ang posisyon sa trabaho. Noon pa man daw ay gusto nang kunin ni Elaine ang nanay niya para lumuwas sa Maynila at dito na manirahan kasama namin. Ngunit ayaw nito. Linggo kami nakakuha ng tiket papuntang Davao. Unang beses pa lang ako makakasakay ng eroplano kahit lokal lang. Kung kaya't sabik din akong bumiyahe. 3 araw bago kami umalis ay nakaimpake na ang mga gamit namin. Sabi nga ni Elaine, para lang daw akong magbabakasyon doon. Ayos lang naman ang naging biyahe namin. Nahilo lang ako ng konti, siguro dahil unang beses pa lang ako nakasakay ng eroplano. Ngunit hindi naman ako nagsuka, kung kaya't nakangiti ako sa paglabas namin. May sumundo sa aming van. Hindi ko naiintindihan ang mga pinag-uusapan nila ni Elaine at nung driver. Tumango-tango lang ako. Halos 3 oras ang naging biyahe namin. Saglit nga akong nakatulog dahil sa pagod siguro. Pero pagkagising ko, sabi ni Elaine, ay malapit na daw kami. Tumigil kami sa isang kantong may mga nakahilerang tricycle. Paglabas pa lang namin ng van, nag-uunahan na ang mga ito sa harap namin. Ni hindi pa nga namin na ilalabas ang mga gamit naming daladala. Sumakay kami sa matandang lalaki na tumulong kay Elaine sa dala niyang maleta. Halos kalahating oras ang biyahe. Akala ko nga hindi na matatapos ang pababa sakay namin sa mga sasakyan. Tumigil ang tricycle sa harap ng isang konkretong bahay na kulay puti. Malawak ang bakuran. May mga koral ng baboy at maraming palaboy na manok na nagsiliparan paghinto ng tricycle. Nay! Nay! Nandito na po ako! Sigaw ni Elaine sa harap ng nakalak na gate. Kahoy lang ito.
Nakapulupot ang kadena sa gitna ng gate kaya hindi kami makapasok. Lumabas ang isang matandang babae na aakalain kong lola ni Iling kung hindi ko lang alam na mag-isa dito sa bahay ang nanay niya. Sobrang tanda na nitong tignan, Kuya Bari. Binuksan nito ang gate at maluhaluhang inakap ang anak niyang halos 2 taon niyang hindi nakita. Nagkamustahan ang mag-ina. Nakita ko rin na naluha si Iling, siguro dahil sa kanyang galak na makita niya ang kanyang ina muli. Pumasok kami sa loob ng bahay. Napakalaki. Parang napakalawak ng loob ng bahay. Tanging upuan lang kasi ang nasa sala. Walang mga dekorasyon o TV o kahit radyo man lang. Maya-maya'y ipinakilala na ako ni Iling. Nay, siya nga po pala si Arnulfo, sabi ni Iling. Tinignan ako ng kakaiba ng nanay ni Iling. Bumilis po ang tibok ng puso ko. Hindi ko maintindihan pero bakit ako nakaramdam ng takot sa dibdib? Parang nagsitayuan din ang balahibo ko sa bato, Kuya Bari. Kamusta po? Tanging nasabi ko at nagmano ako sa kanya. Maya-maya'y nagwika si Elaine. Sabihin mo na, Arnulfo. Kinakabahan man, ginawa ko na ang ipinunta namin. Pero nagpakilala muna ako ng maayos, Kuya Bari. Sinabi ko kung saan ako nakatira, kung anong trabaho ko at kung anong relasyon ko sa anak niya. Habang nagsasalita ako ay hindi nagbabago ang emosyon ng nanay ni Elaine. Nay, gusto ko po sanang kunin ang kamay ng kaisa-isa niyo pong anak. Maganda po ang intensyon ko at pangako po, aalagaan ko po siya habang buhay. At kailanman ay hindi ako gagawa ng kahit anong bagay na magpapasakit sa kanya. Gusto ko po siyang pakasalan. Tumangulang ang nanay ni Elaine at agad na dumiretso sa kusina. Oo ba ang ibig sabihin nun? Tanong ko kay Elaine. Ewan, wika naman ni Elaine sabay sunod sa kanyang nanay. Matapos ang maiksing usapan namin ay kumain na kami doon sa may kusina. Sa pagkakataong iyon, may napansin ako na kakaiba sa nanay ni Elaine. Palaging gusto nitong madilim ang buong bahay kaya kahit gabi na ay laging nakasara ang mga ilaw. Sa kwarto lang ata namin ni Elaine ang may sinding ilaw. Halos hindi rin ito nagsasalita. Kakaiba. Hindi niya ako kinakausap. Si Elaine lang ang sinasagot niya ng maayos kapag nagtatanong ito. Hindi rin ito halos kumakain. Kami lang ni Elaine lagi ang sabay na umuubos ng mga niluluto ng nanay niya. Minsan nga habang kumakain kami, Kuya Bari, ay mararamdaman ko na mayroong nasa likuran ko. Paglingon ko, makikita ko ang nanay ni Elaine. Pagkatapos ay tutungo sa gilid ng pader. Tapos titingnan lang ako ng kalahati lang ng kanyang muka habang nakatitig ito sa akin. Kakaiba, ngunit parang nakakakilabot. Isang gabi, habang tulog na si Elaine, ay nagising ako halos 2:00 na siguro ng madaling araw. Tumayo ako para umihi sa labas. Bigla kong naisip na baka makasalubong ko ang nanay ni Elaine sa madilim nilang sala. Pero ihi na talaga ako, Kuya Bari, kaya hindi ko na inisip ang takot ko. Halos patakbo akong pumasok sa CR nila. Umihi ako at saka lumabas. Pagdaan ko sa kwarto ng nanay ni Elaine, napansin ko na bukas ang pintuan ng kwarto. Medyo sumilip ako, ngunit wala akong nakita.
Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Nilibot ko ang tingin sa buong bahay pero wala. Tahimik ang gabi. Maya-maya'y tila nakita kong bukas ang pintuan nila sa sala. Nag-alala ako, bakit bukas ito? Lumabas ako sa pintuan at hinanap ko ang nanay ni Elaine. Pinuntahan ko ang mga kulungan ng mga baboy, ngunit wala dito ang nanay ni Elaine. Kung kaya't pumasok na lang ako at naisip kong uminom ng isang basong tubig. Saan kaya nagpunta yung matandang babaeng ito sa ganitong oras ng gabi? Wala akong idea. Papasok na sana ako sa aming silid upang ipaalam kay Elaine na wala ang nanay niya. Nang makarinig ako ng isang malakas na pagpagaspas ng isang tila malaking ibon na nasa labas. Sumilip ako sa bintana at muntik na akong maihiuli sa salawal dahil sa nakita ko. Hindi isang ibon ang nasa labas, Kuya Bari. Kitang-kita ko ang nanay ni Elaine ang gumagawa ng tunog na ito. Pinapagaspas niya ang pakpak niya sa likod habang unti-unting bumababa ito sa lupa. Sa kaliwang kamay nito ay may ulo ng isang usang gubat. Pagkababa nito ay agad nitong nilantakan ang daladalang ulo nito. Parang mga pako ang ngipin ng nanay ni Elaine. Kulay pula ang mga mata. Napabalikwas ako sa aking kinatatayuan at agad akong kumaripas pabalik sa kwarto. Isinara ko at nilak ang pinto. Tumalon ako sa higaan at agad kong niyugyog si Elaine. Elaine, gising. Naalipungatan ito at humarap sa akin. Oh, Arnulfo, ano ba yun? May nakita ako sa labas. Nakita ko yung nanay mo. Hindi na niya ako pinatapos. Nagsalita siya agad. Oo, Arnulfo, aswang si nanay. Natigilan ako, Kuya Bari. Napakunot ang aking mga noo. Ano? Alam mo? Bumangon ito at naupo sa kama. Oo, syempre, anak niya ako, Arnulfo. Ganito kasi yan eh. Noong kasing namatay si tatay, naimbitahan niyan minsan sa isang kainan sa malayong baryo. Ewan ko ba kung bakit sumama si nanay, pero yun na nga, sumama siya, nakikain kahit hindi niya alam kung anong mga putahe ang nando doon. Hindi ko matandaan, pero alam ko, pista yun eh, doon siya pumunta. Kaya ayun, isang gabi na lang, akala namin ay inaatake lang ng kung anong sakit si nanay. Ni hindi nga siya magamot ng kahit na mga doktor sa syudad eh. Kung kaya't nagpasya kaming sa albularyo namin siya dalin. Kaya ayun nga, nalaman na lang namin na nakakain pala ng itim na sisiw si nanay mula doon sa kainan na iyon. Kaya hanggang ngayon, isa ng aswang ang aking nanay, Arnulfo. Yan din ang dahilan kung bakit ayaw niyang tumira sa Maynila kasama natin. O ngayon alam mo na. Naguguluhan pa rin ako sa mga sinabi ni Elaine noong mga oras na iyon. Pero aswang siya. Pumapatay sila ng mga inosenteng tao. Madiin kong sabi sa kanya. Arnulfo, ibahin mo si nanay. Kahit na papaano ay may natira pa ring katinoan niya sa pagiging tao. Hindi siya pumapatay. Tanging mga hayop lang sa gubat ang kanyang pinapatay at kinakain. Minsan kapag wala siyang nahuhuli, binabawasan na lang niya ang kanyang mga alagang manok o baboy namin. Mabait siyang aswang? Oo, Arnulfo. Kaya tumigil ka na dyan.
Humiga ka na at matulog na. Magpahinga ka na. Gusto ko na rin kasi matulog eh. Hindi ako nakatulog nung gabing iyon, Kuya Bari. Kaiisip. Hindi ako mapakali dahil alam kong may aswang sa bahay na iyon. Dahil siguro sa takot at pagod ko, ay umaga na nang dumilat ako. Dumaan ang mga araw. Nabawasan na rin ang takot ko sa nanay ni Elaine. Sinanay ko na ang sarili ko. Tinanggap ko na, Kuya Bari. Medyo kakaiba lang ang mga kilos niya, ngunit alam kong tao pa rin siya. Minsan nilalakasan ko ang loob ko. Sinasamahan ko siya kapag nagpapakain siya ng mga baboy, kahit hindi niya ako kinakausap. Ngunit alam kong gumagaan na rin ang loob niya sa akin kahit papano. Isang hapon, habang nagpapakain kami ng baboy, ay biglang nagsalita ito. Ito ang kauna-unahang beses simula nang lumagi kami sa bahay niya. Nagwika ito sa akin. "Huwag mong sasaktan ang anak ko ha, Arnulfo. Maliwanag ba?" sabi nito. Nabigla naman ako, pero hindi maiwasang mapangiti. Opo, Nay. Pangako po sa inyo, hindi ko po sasaktan ang anak niyo. Kapag may nangyari sa kanyang masama, tandaan mo ito, Arnulfo. Hindi kita patatahimikin. Alam ko ang amoy mo, kaya kahit saan ka pa magtago, ay mahahanap kita. Tugon nito. Napalunok naman ako ng aking laway at napatango lang sa kanyang sinabi. Pero kinakabahan akong ewan, Kuya Bari, noong mga oras na iyon. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dahil kahit man tao siya, ay alam ko pa ring aswang ang kaharap ko. Lumipas ang ilang araw. Wala naman akong nakita uling kakaibang pangyayari. Kahit nag-aabang ako sa gabi, hindi na lumabas pa ulit ang nanay niya. Ngunit hindi mo pa rin maaalis sa akin, Kuya Bari, ang takot dahil kakaiba talaga ang biyenan ko. Kinabukasan, nagpaalam na kami sa nanay ni Elaine. Bitbit ang mga gamit at mga pabaong prutas ng nanay ni Elaine. Bago kami sumakay sa tricycle, ay may sinabi ang nanay ni Elaine. Tandaan mo, iho. Tandaan mo ang pangako mo sa akin, ha? Ngumiti ako at niyakap ang nanay ni Elaine. Opo, Nay, pangako ko po sa inyo. Hindi ko po sasaktan ang anak niyo. Matapos ang senaryong iyon, ay sumakay na kami sa tricycle. Dumaan ang ilang buwan at nagpakasal na nga kami ni Elaine. Masaya naman ang naging selebrasyon ng aming kasal, Kuya Bari. Hindi man nakadalo ang aking biyenan, ay naiintindihan ko siya. Mahirap man ang kalagayan niya, ngunit ipinagdadasal ko pa ring sana'y maging masaya siya kahit iba man ang naging buhay niya. Pagkaraan ng 2 taon ay namayapa na ang nanay ni Elaine. Hindi namin alam ang dahilan, ngunit ito'y tanggap na daw ng aking asawa. Dati na raw siyang pinaghanda ng kanyang ina. Sabi sa kanya na isang araw daw ay bigla na lang siyang mawawala sa mundong ito nang walang dahilan. Kung kaya't noon pa daw ay tanggap na niya ang magiging kapalaran at katapusan ng kanyang ina. Sa kasalukuyan po ay naninirahan na kami dito sa Zamboanga, Kuya Bari, dahil dito na po ako na destino dahil sa aking trabaho. Mayroon na po kaming 3 anak at nakabili na rin ng sariling bahay namin dito. Naging kakaiba man ang aking biyenan ay nirerespeto ko pa rin siya.
Nakakatakot mang isipin, ngunit kailangan kong tanggapin. Magpas hanggang ngayon ay hindi pa rin ako talaga makapaniwala na ang biyenan ko ay isang aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Salamat po ng marami. Pagpalain po sana tayong lahat. Lubos na gumagalang, Arnulfo. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.